join us. Good day mga kids! Ngayon, ang pag-aaralan natin ay ang small and big letters ng English alphabet. Bakit natin kailangan pag-aralan? Siyempre, ginagamit natin sa ating everyday na pamumuhay. Like yung ating mga pangalan, lugar, at mga iba't iba pang mga bagay sa ating paligid. Kailangan alamin natin ang katumbas na small letters. Hindi lahat ng oras o pagkakataon, capital o big letters ang ating ginagamit sa ating pagsusulat. Ready na ba kayo? Sa ating lesson, uunahin ko muna ang small letters. And then, susunod ang capital o big letters. Hindi ko na papatagalin pa. Ito na. Small letter A. Big letter A. Small letter B. Big letter B. Small letter C. Big letter C. Small letter D. Big letter D. Small letter E. Big letter E. Small letter F. Big letter F. Small letter G. Big letter G. Small letter H. Big letter H. Small letter I. Big letter I. Small letter J. Big letter J. Small letter K. Big letter K. Small letter L. Big letter L. Small letter M. Big letter M. Small letter N. Big letter N. Small letter O. Big letter O. Small letter P. Big letter P. Small letter Q. Big letter Q. Small letter R. Big letter R. Small letter S. Big letter S. Small letter T. Big letter T. Small letter U. Big letter U. Small letter V. Big letter V. Small letter W. Big letter W. Small letter X.
Big letter X. Small letter Y. Big letter Y. Small letter Z. Big letter Z. At yan nagtatapos ang ating lesson for today. The capital and the small letters of the English alphabet. This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.